gagawa po tayo ng mukbang. At ang mukbang natin ay ang burger. Burger lang yung burger lang ang mukbang ko guys kasi wala, yun lang yung pagkain ko dito. So, burger at meron tayong fries. And of course, the burger is so big. And guys, the burger. And of course, hindi mawawala ang drink. Here. So, ang burger na ito ay in-order sa Mom's Touch. Touch yung pangalan ng fast food. Fast food tawag mo ba? So, favorite ko sa burger nila is deep cheese burger. So, marami itong cheese. Saka malaki yung chicken. So, without further ado, let's get started. So, ito yung burger niya, no? Malaki, no? Ang laki niya, guys. Malaki talaga ito niya. So, ito siya guys. Ang laki ng chicken niya. Tsaka ang daming gulay. Hindi ako makain ng gulay. Hindi ako meron sa gulay. Pero, ayun tayo nito. Ang dami niyan. Ang tawag dito? Lettuce. Lang yung lettuce. Tsaka meron pa yung sibuyas. Tatanggalin natin yung sibuyas kasi hindi ako makain ng sibuyas. Okay, dig. Dig sibuyas is here. Sorry, hindi lang makain ng sibuyas. Meron pa yun. Hindi ako fan ng spicy foods, guys. Hindi ka lang kung let's eat, guys. Let's eat. Yung spicy na kayo. Hindi ako fan ng anghang pero kaya ko naman yung kahit kung konti anghang. Okay sa akin. Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳. We've been waiting for a love like this, my love. Para siyang double burger sa laki pero hindi siya double burger. Malaki-laki sa yung chicken niya. Which is gusto ko naman. 내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. When you ring my valentine. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고. With you by my side. 멈춘 시간 속
마주하는 이곳 I can see you through a little far away 내게로 가서 melt your heart 조금 서툴지만 이해해줄래 동화 속에서만 보던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side Sunny day you make my dream come true 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this so 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away 이게 철이 지난데도 내 진심을 Hey guys, that's all for now. So, kasi hindi ko kaya ubusin yung burger, yung fries, kasi nga, sobrang laki ng burger. Talagang burger pa lang ako umusog kanina. So, ayun guys, thank you for watching. Bye! See you to my next video!